dyan, kung mga kadudong ko dyan, no? Okay, no? Nandito tayo ngayon sa boarding house namin at iyon nga, no? Ipaprank namin yung bossing namin. Kasi nga, yung sa araw, di ba, nakaprank tayo. So, gagante kami dahil kami niya. So ngayon babawi kami. So ano gawin namin? Bibili kami ng Pepsi at at saka saka toyo, silver swan. suka at saka sili. At yun ang ipain namin sa kanya. So, sige na. Tara, So, kaya bibili na tayo. So punta na kami sa tindahan ngayon ha. Ay. Yun na, so ito ngayon. Okay, bibili na kami. Sir, Pepsi pa eh. Ha? Pepsi. Dako? Kakabo? Isa o Tuyo. tuyo puntera tong pouch. Ice po rin isa. Dalaw kami na. Ay basi ay mana ba ito? Asa? Kan dira. Ay, ang may tamig sili. Ha? May tamig sili. Mana sili dia? Dari ako pikas. Ay lang ta. Ay no. So na. Ay nara. Wala. Kaya nang inog. Ito na. Sili na to. Hilaw. Hilaw. Kaya na. Na. Sa video. Ikaw yung boy. Yan. Sili na dis. Patay na dis. Patay na dis. Na. Ito na. Kumpleto na. Salamat. Salamat. Ito na, kumpleto na ang recipe. Salamat. Ito na ha, kumpleto na ang recipe. Halo-halo natin ito. Walang maalam na ito ha. Tingnan natin kung ano ang reaction niya. Yan. Kasalanan niya rin ito eh. Kasi, Makaganti rin kami. yun. Ito na ha. Ito na. Tanda na ang lahat. Tanda na. Okay. Okay, so kuha kami ng baso. Baso. Ito na. So, ano nang gagawin? So ito na. Yung Pepsi nga gawin naming tuyo. Na. So, sarap ito. Kamaya lang. Tayo sa sili. Sili. Dugo ka. Dito yan nasa video. Sili. Sili ha. Yung sili. Sa kamot po dyan niya kuha. Halang ka na sa iyong kamot. Ginawi, ayan ang bulb. Ito slow. Slow. Ito. Ito sa iyong kamot. Yan na yan. Oh, yan. Yan ang bulb. Yan lang. Kaya mabit na. Sige. So, suka ha. Silver swan. Ito na. Tama na. So, dagdagan natin na kasi baka kulang. Yun. Sige. Wala na sili ko. Okay. Siputan o ay matimoan siguro niya. Wala, may Pepsi. May Pepsi pa. Dito na doktoran. Ay sige putangin ang daan. Kaya makabalo siya. So, lagyan namin ng Pepsi ha. Manamis-tamis, di ba? Hindi sure mo tao.
Hindi natin to. Ang Yan. dami ba? So, lagyan natin Tama ha. naman ako eh. Dili naman mo. So, Ayun. ating nasa ito na. Ang special recipe ng busin namin. Gante na rin kami sa kanya. So, pumunta na kami sa room namin. Bababa na kami. Okay, so, Puro eh. yun na. So, ito na. So, ano na? Ayun, butang ni boy. Yan, butang. Sige, tanong sa ito. Tagoy yung buyo kapag yung lakpan. So, ito na ha. So, Siyempre. na. So, ito na. So, tawagin na namin. So, yan. So, ito yung sa kanya, ha? Yung may emperador, di ba? Ito yung kanya, di ba? So, yung the rest, sa amin na to. Okay. So, kina. Tabs! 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 Boy. Kasi. Boy! Ipsi ba? Tara ng panda na, bebe. Tara ng panda. Ano na, paano ba? Tunga. Tulog. Wala yan. Sa'yo. Bugno kayo. Sa'yo. Ikaw ay... Tuway akin. Hindi pa lang naman ako. Tama na, ayos eh. Tubig pa lang ako ba? Mas tubig pa lang ako. Ito, di ko na.
Dito na kaya alas 10 ay alas 10. Kaya sa diyan. Dito na boy. Basa pa jud ko. Oh, bisa. Ano ngayon? Yun, nakaganti rin kami. Diba? So ano, so tingnan natin na. So ito na. So ano? So ano, masarap ba yung ipaprangka ha? So ano, masarap ba? Ha? Ano? Di nang ring ko. Oo. Yun, so nakita mo na ha? Hindi kayo. Hindi ko na, guys. Inantihan ako ang... Kanain. Kanain mo. Tuyo. Akala ko pipsi. Kaya ano, hindi rin ako sa inyo. Ngayon na yupak kayo. Gawin yan, giinom na ba ato yun? Ato, yan, giinom mo.